Welcome to Amsterdam! Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Monday toen komt het lijkt dat ik doe snurken, maar dat is niet. Maar, What do you mean? ik kan even niet zo met mijn mond dicht, want anders doe ik zo hetzelfde als snurken bijna. Who said that? Niemand. Okay. Maar dat gebeurt gewoon zo. Okay, yeah, because you have a cold. You want bread also now? Okay. Good morning, Tita. Hi, titas. Good morning. Friday. Welcome sa panibagong video. So, hatid natin si Ana inabit sa school. Ano pa ngayon? 7:50. We have 20 minutes. Sige na. Finish your egg. Gusto niyang kainin boiled egg lang. Kumusta po kayong lahat? I hope okay po kayo. Mag-ano tayo ng baon para kay Ana sa school. Ayaw niya na. Broodje? Yeah. Oké. Is het zelf als sister, Scott? Ja. Gusto niya ng boiled egg ngayon. Palaging nagre-request siya ng boiled egg. Be careful, ha? So, as usual, sa bahay lang po ako most of the time, no? May mga ginagawa po ako dito sa bahay. Mga bagay na hindi ko nagawa masyado nung nagtatrabaho ako almost like everyday. So, gawin natin. Before ako umuwi ng Pilipinas, gusto ko po siyang tapusin. Yung aming third floor, mag-declutter fully doon. Yes. Werkt Tita zijn? Ana, use your spoon, please. Manimaho kang kuan. Manimaho kang ite, ana, dito. I think na-enjoy ni Mr. yung kanyang extended time sa bed for the past 3 days. Kaya ako man palagi ang gumigising para i-ready at i-ready sa school si Ana. Hati-hati din siya. Para makapagpahinga din yung ating papa. Okay? Siya man palagi yung busy sa umaga. And then actually, siya din palagi yung pipick up kay Ana sa school pag na may daycare siya. Except for Thursday, Friday. Kaya si Uma at Opa man palagi. Wednesday, free din ako. So, yun. Pero siya po talaga kay Ana nung nagtrabaho ako. And, ano naman siya, wala siyang reklamo. Ano lang talaga. Dapat hindi siya magreklamo, no? Kay anak niya yan. Pero, I mean, kusa talaga niya ba? Yun, wala akong, wala akong masasabi din. Inaalagaan niya na maayos yan. So, buti na lang. Kaya sa mga, dyan, mga naghahanap ng afam o naghahanap ng jowa, ba na uso ron, no? Sige, og comment na afam. Kilalanin nyo po muna. Pero syempre, no, may cases naman na talagang lumalabas yung tunay na ugali. But, I mean, sa pa lang, dating stage pa lang, or sa getting to know stage, try to get to know the person na lang talaga, no? And i-observe yung paano ka i-treat, yung ganun ba? And yung kutob. Naniniwala talaga ako sa kutob. Kutob? Masisense mo naman siguro, no? Kung okay ba yung, yung tao makisama, and maalaga ba? And, napapasalamat ako sa Diyos na ito maalaga to sa anak niya. And syempre sa akin din. Lang! Ja. Are you sure you don't want boiled egg? I will put boiled egg in the lunchbox, no? Wat is dat ook alweer? Ay ba? You don't want boiled... Ay, wala, nagbikini na po si Oh. Papa. That gets a lot of views, man.
Ko ano po, nag-urles na po akong nagtarsa na po. Als we bij de ene naar de winkel waren, toen was Gusto niya, yung tatay niya maghatid sa kanya kasi nasanay siya. Kasi ang mama, ang daming yaw-yaw. het zit bij iemand. Skatja. She doesn't have kipfilet, so I did hakasakan. Only. You don't have kipfilet? No, we don't have because she eats kipfilet a lot. Als iemand gewoon met dit En we have pindakaas, ja? Dahil sabi ko sa inyo, huwag ipakita sa teacher na may hakasla kay hindi po sila, hindi talaga, ano, I mean, nangyayari naman, no? Pero as much as possible, hindi kami pinapayagan na mag-ano ng sprinkles. Pero naubusan kasi kami ng kipili. Sabi ko sa kanya, try mo na hindi makita ng teacher mo, ha? Kaya hindi ta kasama. Ja, dan gaan we naar school, hè. Het is bijna tijd. Je hebt koude handen. Oeh. Hey, kom eens. And later, remind me when to cut your nails. Yes. Atid ko po muna si Aling Maliit, no? Sige na, say goodbye to the titas na, be. Grapje gaan voor onder. Okay. Say goodbye to the titas na. Bye, tita. See you later. See you later. Where are you going, di? Where are you going? You tell the titas. Na I'm going to school. I'm going to school. See you po mamaya. Hello, titas. Nahatid ko na po si Ana. And nag-drop by ako sa bakery. Kaya mauubusan na kami ng tinapay. Buti na lang hindi na masyadong thick yung snow. So, nag-melt na yung snow. Pero ito po yung mas delikado kasi mas slippery siya ba. Kaya palagi ko sinasabi kay Ana na huwag tumakbo. Magdahan-dahan lang kasi baka madulas. Anyway, magre-ready po ako. Kaya kaming dalawa ni Bianan, punta po kaming city ngayon, magbabas lang kami. Ang ganda ng church talaga dito. Yan, lalo pa may may lights pa. Ang ganda. Hello, titas. Kanina pa po ako sa bahay and tawag dito. Nag-ready po ako kaagad kasi nga magbabasa na kami ngayon. Pero hindi man okay ang weather. Tumawag yung aking biyanan, ihatid na lang daw kami ng biyanan kong lalaki. So, goods din. And later, pag uwi namin, magbabas na lang siguro kami. Tapos, diretso kami doon sa kanila para hindi mag-isa si biyanan sa bus van. Tapos, pa-pick up na lang kami kay Ruth mamaya. Friday ngayon, and si biyanang lalaki po ang mapipick up kay Ana sa school, kay may date kami ng aking biyanang babae. Punta po kami sa Dinbos, yung pinuntahan namin ni Rina tsaka ni Loina na Frenchie Cafe. Dadalhin ko po siya doon. Ako po yung nag-invite sa kanya. So, of course, pag tayo ang nag-invite, usually, kami din po ang nagbabayad kay thank you na lang din ba. Kaya palagi po kaming nililibre ng aking biyanan. And also, palagi kaming tinutulungan kay Ana. And alam nyo naman, si biyanang lalaki po ang
palaging nagpipick up, naghatid and nagpipick up sa akin sa, sa work. So, may ano po kami ni Mr. May plano din po kaming sa kanila, i-book para sa kanila. So, yan. Nag-blow dry po ako ng buhok, tapos tawag dito, hindi ko siya stinile, pero binlow dry ko lang siya. So, yeah, hindi po ako sure kung makapag-vlog ako doon, pero itry ko pong mag-vlog yung konti lang doon sa lakad namin ni Vianan. So, balikan ko na po kayo mamaya. A few moments later. Bahay na kami, titas. Sumama si Ana. Dali na, open na. Open the brushing na. Nee, hier zitten. Maar nee, ik heb mijn oog dicht. Nee, hoeft niet ogen dicht, hè? Nou, ik wil allemaal. Wil je dat? Oké. Wil jij hem openmaken? Binilhan kasi siya ng uma niya ng mga gamit kanina. So, ipakita natin sa kanya. Don't look, ha? I have to arrange it. Wat is nou weer dit? Like, put it nicely on the table. Okay. Yeah? Ja. You have to wait. Wil je kijken? Okay. Klaar? Klaar. Kijk. Vind je het mooi? Ik vind deze het allermooiste. Ik heb deze gekocht en deze oma gekocht en deze. Wie heeft die gekocht? Oma. Ik vind deze het allermooiste. High five. Maar die is ook mooi, hè? Met de bloemetjes hier. Ik Toch? vind deze het allermooiste. Oh, high five! Zullen we dat doen straks? Pas, als die past. Of niet? Ik wil dat doen. Ik wil dat als ik voor naar Monkey Town ga. Morgen? Ja. Echt waar? Ja. Heb je mij gemist vandaag? Opa zei je hebt gehouden. Do, kusya ni mama. Lab dayon. Lab dayon. Tak. Vind je deze ook het allermooiste? Ja, ik denk deze is mooi. Kijk, kom maar. Kijk nou. Kijk, wauw. Dat is mooi, hè? De andere? Dat is ook mooi, schatje. Wauw. En Dit ja, mooie dingen, hè? Van oma kregen. Dit is ook echt mooi. Ik vind deze echt mooi voor jou. Het is hetzelfde als oma. Want oma heeft groen van deze. Sige na, let's relax na lang ga. Gusto ja, dat klopt. We hebben hem toch al uitgerust in de auto? Ja, maar dat is anders. Mama heeft de hele dag gelopen, hè. Dat was ook gezellig bij oma. Ik heb niet de hele dag gelopen. Waar, ik denk niet aan het. Hebben we weer bij jou. Mama, Ron en ik deden allebei Was het samen. gezellig bij Ronron? Ja. Met Ronron, ik bedoel? Ja? Doe. Waar is de remote? Dan zit je dan aan de TV. Doe.
Hintayin na lang po namin si Mr. Sobrang nag-enjoy ako kanina kasama si Bianan. Smooth eh. And yun, pagkatapos namin kumain doon, yung first na puntahan namin, yung Frenchie Cafe, nung pinuntahan namin ni Loina at saka ni Rina. Kay close po siya sa Google. Ana, prat metatitas. Sa Google, it says it's open. Pero pagdating namin doon, may sign na nakalagay na closed siya. Tapos, may papilang na, may parang announcement sila ba ganun na. Closed sila dahil sa bad weather these days. But yeah, after that, sabi ko, ay, sayang naman. Babalik daw kami doon. Babalik daw kami doon, sabi ni Oma. Tapos, dinala ko na lang siya sa Bagel and Beans. Nagustuhan naman niya. Binuangan naman ko akong anak, oy. Ano man siya, oy. Lolo, you're so pretty. Oh, very pretty. Oh, Latina. So, Lucano Vana's very pretty. Oh. And medyo matagal na yung time na kami ng dalawa ni Bianan yung gumala. So, I'm glad we were able to do it again today. And nag-enjoy din naman po si Bianan, sabi niya. And after or before kami pinick up ni Bianan lalaki, kay nagtingin kami sa mga shops. Doon kami sa Heima first. And then we went to TK Maxx. May nabili doon si Oma. Isa lang po yung nabili ko. Yung jeans lang ni Ana. Wala talaga ako sanang planong bumili. Pero cute kasi yung pants. Yun. And after that, we also went to another cafe. Nag-hot chocolate po kami. Kaya hinihintay pa namin si Bian ng lalaki at saka si Ana ba na pick upin kami malapit doon. Kasi malamig sa labas, so we decided to just go inside a cafe para uminom ng something warm. So yun, masaya naman po. Did you have fun with Opa? Because you went to Heima with Opa. Did you say thank you to Opa? Ikaw ha, don't forget to say thank you every time to Oma and Opa ha. Snap ya? Ik was dan nog even. Yeah, but every time Opa and Oma give you something or do something nice for you or do something for you, don't forget to say thank you lang. Stop ya? Yeah, don't forget because that's Oma and Opa lang, huh? And even if it's not Oma and Opa, you always have to say thank you and please, things like that. Bilang right? Yeah? So anyway, hintayin na lang po namin si Mr. No, and then magdi-dinner na kami. Yung kainin namin leftover na Indian food namin na ni Ruth kagabi. Si Ruth gusto yung chicken, ako gusto ko yung vegetables, pero si Ana may boiled egg pa naman or fried egg siguro gusto niya. Gawa lang ako ng rice mamaya. Yun lang. Tapos siguro mag-grill ako ng pork. Ihahalo ko doon sa vegetables na tinake out namin last night. So anyway, balikan na lang po namin kayo mamaya. See you later. Ana, see you later, titas. Busy na yung ating Ana. Ja, ga maar kleuren. Doe ik wel opruimen dan. Ana, say bye-bye to the titas na, be. Bye-bye. What happened, Ana? Tell the tita. Papa dit utut. Ah, mini, hè? Papa did utut. Nangutot man iyang papa. Anyway, ano po natin yung pa-video. Thanks for watching. Doy! Mush, mush, babush! Moes, moes, baboes. Grabing utot, oy! Mama, ik weet niet waar mama is. Doy, mush, mush, babush! Nasad on, ano? Iyan lang dagoy, oh? Dagoy, oh? Lekker haar.